So good day mga boss, time check 1:41 na ng umaga, madaling araw. So bali pabiyahe tayo ngayon, dito tayo sa Olongapo. Tapos ang destination natin dito sa Agno. Ayan, Agno, Pangasinan, lapit sa Alaminos, Burgos. So take off tayo siguro mga alas mga 2:30 ganyan, madaling araw para maganda yung daanan natin. Yan, iti-testing natin yung Honda Click version 3 2023 model, no, mga boss. So abang na lang kayo mamaya kung hanggang saan na kami. So good day mga boss. So ayan mga boss, nandito na tayo sa destination natin. Ito. So yan, gusto ko rin ditong mag vlog yan katulad na ito. Yan, ipapasyal ko kayo dito. Ito yung mga manukan ko nga pala, yung sa mga dati kong subscriber dyan. Ito na yung mga manok ko. Yan, mga manok namin. So meron akong video o patungkol dito sa mga manok na Rhode Island Red, no? Bukod dito sa content kong Honda Click version 3 2023 model. So check nyo na lang yung mga video ko about sa mga manok. Magano na lang kayo, search nyo na lang din sa channel ko, no? Yan, kompleto tayo doon sa pag-aalaga ng manok. So pwede ko rin kayong sagutin about doon sa mga patungkol sa mga pag-aalaga ng manok, no? Sa bukod doon, gusto ko rin dito, yan, kung susuportahan nyo ako mga ka-subscriber ko mga boss, magbablog tayo dito, no? Yan, kumbaga parang pang-relaxing nyo o pang-relaxing natin. Syempre gusto ko rin dito mag-stay na rin, mga boss. Yan, kung susuportahan nyo lang ako. So yan, so ito nga pala, nandito na tayo sa Agno, Pangasinan. So ito yung tinakbo ko. Ito na yung tinakbo ko. So hindi ko na rin napakita sa inyo kasi medyo madilim yung time na umalis tayo, no? 2:25 o 2:30 na madaling araw. So ito na yung tinakbo ko, 1,541. So ngayon ko lang mga boss, no, ngayon ko lang kasi napagod ako. So madaling araw, tapos medyo mahaba yung biyahe. So yan, 1,541, no, yung tinakbo. Tapos kaninang madaling araw is 1,344, bali 197 ang tinakbo ko lahat, no. Yan mga boss. So nga pala, nagpagas ako nung una kong pagas is 217 pesos. So nagpagas ulit ako sa mga about sa Infanta, Pangasinan, no? Hindi Infanta Quezon, Infanta Pangasinan pa, Zambales po yun. So nagpagas din ako ng 220. So full tank pa siya, yan mga boss, no? Ilang kilometer lang din naman papunta dito sa Agno yung Infanta. So yun yung huling pagas ko, pero full tank pa rin siya. So tingnan nga natin pala yung yung ating trip, yung average. Ito yung average ko. So hindi nagbago siya. Yan, 40 to 0.4 km per liter. So bakit hindi nagbago? Kasi marami akong dala, tapos may angkas pa ako. So medyo natatakot yung kasama ko, no, yung asawa ko, kaangkas ko.
So check nyo na lang din yung mga video na papunta ko dito. Meron ako kasing video na 100 tinakbo ko is 103 kilometer, no. Yun yung speed ko, 103 yung aking tinatakbo. Tapos may angkas pa akong asawa ko, tapos mga loaded pa ako nito mga boss. Dito meron pa, hindi ko pa nga tinanggal eh. Ito. So ito mga boss, oh, ayan. May mga loaded pa to, puno pa to. Tapos yung box ko puno pa din, tapos dalawang bag na mamigat na dala ko. Yan, kaya siguro dahil nga ganun yung takbo ko, medyo mabagal din, no? Kaya umabot tayo ng 42.4 kilometer. Tapos syempre dahil madilim, mabagal lang tayo mga boss. Nung medyo mapaaraw na, doon tayo umarangkada, no, kasi kita na natin yung daan, kasi delikado talaga pagka nagla-ride ka ng madilim, lalo na pagka nakasalamin ka na, no. Ako kasi nakasalamin na, no, napakadelikado sa daanan yon, nakakasilaw kapag may kasalubong ka, no. Kaya boss, mga nakasalamin is dapat mag-ingat tayo, no. So ayun, may mga video ko yung katulad nito is madilim, yan. Tapos yung papaliwanag na ito naman, ayan. So ayan, yun lang yung may share ko sa inyo mga boss, no. At nandito na tayo nga, abangan nyo yung mga susunod kong video. So meron akong full clip o full video na papunta dito. So susunod ko na lang din sa topic na to o sa video na to, susunod nating i-upload, no. Yan mga boss. So maraming salamat mga boss. Please subscribe sa aking channel at paki-click na rin yung notification bell para ma-update kayo sa aking channel. Yan. Marami tayong ibibisita dito mga boss. So maraming salamat. Yan, kasama natin yung Honda Click version 3 2023 model.